Good morning, this is Val Villamar of Tribooster I'm here at my client's car, Dmax 2014. Yes. So the problem of this one is surely black smoke and a weaker engine. So let's see if after installation of Tribooster we can eliminate the black smoke, and if Tribooster can help to make the engine more powerful. Let's see. Bro, okay ka lang sa ano mo? Paano? Oh, no problem, no problem. Nakakano naman. Para makakita ng ibang klase. Nag-engine mo. At least pwede ng mga ropa, ay wala hindi kaya sunod yung mga hindi masyado. So compare natin yung mga 3.5. Meron sir. Meron sir. Meron din kita. Ayan. Black na white eh, no? No? Meron black. Meron sir. So let's see after installation if we can eliminate the black smoke of this engine. Okay, pindot. Wag yan. Okay. Red lang ha. Okay. So, good morning again. So after installation of Tribooster for this engine, Dmax, let's see if we eliminated the black smoke. So after checking the black smoke, we will test drive if the horsepower and torque has additional horsepower and torque. Wait, pump po natin. Okay. So you see that the black smoke already eliminated, and let's see after test driving, let's see the additional engine power for this engine. Click mo din. Let's see. The power. So may additional power after installation. So si hatak. Ramdam ko na kaagad eh. Ramdam na kaagad. Before yung gano'n na sa arangkada niya, wala yun eh. Ano pa? Parang medyo dadapa muna siya bago bibigay ng power. Oh yeah. Ngayon ito sa ano pa lang, ramdam mo na pagtapak mo lang. Magaan siya. Magaan. Okay, so yun ang difference. So makaka-overtake ka ngayon na mas mas komportable yung overtake, hindi yung parang aabutin ng yun nga eh. Ito, paakyat, mapipil mo yan. Ililet ko mo ng konti sabay para mag-change ng gear. Pero for the sake of testing the power, ayan. So mas relax, oh. Yun nga eh. So may additional power, sir? Meron Okay. Ang laki ng changes na naramdaman ko kasi before ramdam ko na kaagad yung ano niya eh, yung sa unang tapak mo na accelerator from dun sa nakahinto ka, yung moving ka pa lang. Okay. So automatic transmission. Parang ano ulit eh. Parang bago, no? Parang bago ulit. Parang more than pa nga sa bago yung ramdam ko eh. So yun ang ano. Minsan yun din ang sinasabi ko, sa after installation makikita mo yung ano, yung difference. Parang tumaas yung accelerator dahil pag bitawa mo lang may power na eh. Ito sa pa straight. Meron ako dating binidyo rin na gano'n. Ang problema rin yung delayed na ano, tawag doon na turbo lag. Solved din. So makaka-overtake ka na siguro niya. Ayun, ang tagal nung response nun eh, kapag yung from dun sa siguro dahil nag-change ulit siya, no? Ramdam mo yun eh. Parang nasa fourth gear ka na. Eh. Parang nasa fourth gear ka na ngayon. Tapos
Oo nga, no? May bilis na. Well, man, sarap. Harap. Oo. So, okay. Thank you so much. This is Val Villamar of Tribooster, fuelsaver.com. May the Lord bless us all.